Asa ba? Ang sa Manila, hata na niya. Wala ka ng mga black team ba? Okay na po dyan, ano? Buwan, nagkikina mo, ito rin lang ngayon, no? Ano, ano? Ano dyan? Wala. Gawin dyan na. Shing-ling, Hindi mo na alam. pag-ahinap, linaw, pag-ahinap, Ano alam ba? pag-ana. Pag-ana, mag-ana din ka. Ano, din ni? Ikaw man. Ay, pagkatigas. Oh,